strong. Guys, nandito tayo sa malaki ng Bailen. Yo, what's up my vlog? Ang pangalan dito, pre? Paliguang aso. Yung tawag sa dito, sa ilog. So, tignan natin, guys. Balikan ko kayo pag nakarating na tayo. Ganda ng place, guys. Oh. Tahimik. Tapos bago kayo makarating dun sa pinakailog, kailangan nyo munang bumaba. May hagdan. Napakatarik. Kailangan mag-ingat din dito. Buti open na siya dito sa mga lokal, mga taga Bailen. May kakilala kami. Ayan. Safe na siya. Safe na siya para puntahan ng mga lokal dito. Ganda dito. Ayan o, malapit na tayo, guys. Ayan o, nakikita nyo ba yan? Napakaganda, guys. Dito pa lang may tubig na umagos. Dito pa lang. Ari mo pa hanggang doon yung mga kasama ko. Ngayon ako nandito pa rin. Kagandahan dito, guys, kung may kakilala ka sa mismong lokal nila ng Bailen, Cavite. Kasi pag wala kang kilala, hindi ka nila papasukin. Pagod. Kasi mahigpit pa naman sila. Siyempre, ingat-ingat. Ayun, may tumutulong pa dito. Ganda, guys. Habang relax. Kakataos lang namin mag-basketball kaya gusto na namin maligo. Ay, hindi pa pala yun. Hindi pa pala. Ayun pa sila. Ayun, oh. Hey! Ayan. City Ordinance. Bawal magtapon ng basura dito. Ayan, guys. Kailangan natin mag-ingat dito. Ang mga bato. Baka madulas. Baka mag-ingat. Shit. Guys, tatawid muna ako. May mark pa sila dito. Ito ata yung pwede kasing mag-ano dito, magsimba. Hanap lang tayo ng malato. Ay, saan ko? Tarik. Daming mga bato pero kailangan magdaan-daan, guys, kasi hindi pwede dito yung bira ka lang ng bira. Yan, guys, oh. Dito. Andun pa sila, ito. Yun yung pinakadulo. So, kailangan pa natin yan. Kailangan pa natin pagdahan. Pagod na ako. Ayun, oh. Tubig, oh. Sarap.
Layo ko pa sa kanila guys. Lang. Layo ko sa kanila. Kailangan palunin. Kailangan tumalon. Ano, kailangan tumalon dun. Kailangan tumalon dito. Lang guys ah. Ay! Takot. Ayun oh. Ayun yung flow ng tubig pag ano. Pag ganito. Doon pa sila sa dulo. Yan, nasa ano na tayo. Diretso na lang to. Diyan na sila. Yun. Kapit na. Hindi ko na. Yan sila guys ah. Yung mga kasama ko. Yan yung mga lokal dito sa Bailen. Ay hindi, yung isa lang pala. Yung girlfriend ng tropa ko. Kami, taga Alfonso. Kasi ako taga Bacoor. Dayo lang pala ako talaga. Ano? Dito. Sila magjowa. Sana all. Sana all. Babaw? Dinaw. Oo nga eh. Enjoy! Malinaw. Lasag! Yeah, yung mga kasama ko dito. Mga solid ano natin dito. From basketball to ilog! Yan yung pambato lang ano. Alfonso yan. Rabas Gaming. Ito isa pa to pambato lang Alfonso yan. Yan. Yeah. Ata ko lang yan ako. Big man. Ata ko lang yan ako, OG. So guys, maliligo na kami kasi sobrang sarap dito. Pa-refreshing ng paligid oh. Ayun. Ayun, maliligo na kami. Ayun, dumala kami. Pag pumunta kayo dito guys, syempre yung mga alat nyo, ayusin nyo din. Kasi hindi pwede mag-iwan na kayo dito. Okay. Game. May tamo, ayusin mo. May kita ka sa vlog ko, ayusin mo. Una. Game. Woo! Eh, nalunod! Woo! Lalim! Lalim! Lalim yun! Wala nang kabitan mo. Palitan mo. Pagkakot doon. Kaya. Pagkakot na lang sa kadasa. Hindi nyo pala kaya, kala ko kaya nyo. Pakayabang ko ah. Ano? So guys, kita na kayo dito sa Paliguang aso sa Bailen Cavite. Sobrang solid. Resort of the dog. Hindi ko kaya alam ba't aso eh. Front beef. Front beef ha. Yeah. Okay. Big Daddy. Mena. Ngayon na! Okay. Big Daddy. Big Daddy on attempt. Big Daddy! Kakatapos lang namin maligo. Pagod. Game. Dulo.
Punta kayo dito guys, napakasulit. Pagka summer, meron dito yung ano, 20 to 30 pesos pwede na makapasok. Kasi para sa lokal na rin yun, di ba? Para mapangalagaan. Kaya kailangan din natin ano. Pero ngayon, libre lang kami kasi advantage eh. May kakilala kaming lokal. Sana gustuhan nyo yung place. Sobrang ganda talaga, solid. Kapag pumunta kayo, worth it ang pagod nyo. Tol, yun naman kayo sa vlog ko. Na si Ivan, Andre. Nasa ano? Nasa comment section. Ay, nasaan ba yun? Yung mga FB page nila, follow nyo na lang sila. Kaya pala tawag ulit dito, ano, Paliguang aso. Yung pinakapangalan, di ko alam kung anong pinaka-meaning. TikTok muna. Oh, good. Talon! Ang magmahal! Ang magmahal lang yan ito! Ayan po yung pinakataas ko. May iba lang konting naliligo. Solong-solong yung talaga yung place guys. Maaga pa hanggat wala pa masyado. Nakapunta na kayo. Pwede din dito yung ano. Pwede kayo magdasal-dasal dito. May parang padasal sila dito. Yung mga religyoso dyan, pwede kayo dito mag-alay ng mga kandila. Yan, may mga parang cross sila na ginawa dito. Tapos pwedeng mga devotion about God. Yan. Yeah. Ika naman sa vlog, boss. Yeah. Bato ng Alfonso yan, man. Makino. Nick Makino. Nick Makino ng ano, ng Alfonso. Dito ba yung ano ko dyan, hubs ko? Oh, pre, kitang-kita yan, no. Ano, nangyati natin guys yung pinaka ano. Para kitang-kita yung view ng falls. Yun na guys. Wait lang, sakit, putik. Dami langgam. Ito. Oh. Ito yung pinaka-view ng ano. Falls, oh. Ayan, dito sila. Wait lang. Kaya natin yung pinaka ano. Pinaka tuktok. Yan. Dito na guys, oh. May ganito pala. Parang ganda. Damn. Wait lang. Ayun, oh. Solid. Dito. Gagawin natin. Nakababa. Lang guys ha. Nakamana natin mag ano dito. Hirap. Kung may camera. Malaglag tayo. Delikado. Ayun na ang pinaka view guys. Ayun oh. Lang guys ha. Baka man natin maigi. Oy, solid. Isa lang. So guys, dito ko natatapusin yung vlog ko ha. Subscribe, like and share na kayo para marami pa tayong mapuntang ganitong kakaibang mga lugar. Tapos pasok sa budget. Let's go! Tara, lakbay! Ayan guys, pumin na tayo. Sulyap. Pumin na tayo.